Isang linggo matapos ipatupad ang 1 peso fare increase, mahigit 200 jeepney drivers sa Pangasinan wala pa ring bagong taripa. Naritong report. Maagang pumasada ang jeepney driver na si Mang Jaime ngayong araw. Isang linggo matapos ipatupad ang pisong fare increase, 11 pesos pa rin na minimum fare ang kanyang sinisingil sa mga pasahero. Bagamat nag-apply na siya ng bagong taripa, hanggang ngayon wala pa rin na siya natatanggap, kaya't wala pa rin siyang ipapaskil sa loob ng sasakyan. Wala pa kang binibigay sa amin eh. Ay, pero matagal na kayo nag-apply. Oo, nag-apply na. Paano yun ngayon, sir? Hindi ba yung patupad ng increase? Wala, hindi kami nagtatagtag eh. Wala naman eh. Dati pa rin. Ayon sa Autopro Pangasinan, mula sa mahigit 1,700 na jeepney driver sa probinsya ay nasa mahigit 1,400 pa lang ang naisyuhan ng bagong taripa. Karamihan dito, mga miyembro ng transport cooperative. Mahigit 200 jeepney driver and operator, wala pa rin pinangahawakang taripa sa ngayon. Pinoproseso na raw ang kanilang mga aplikasyon. Sa mga individual kasi sila yung pupunta doon na magpa-file. Kasi nga, hindi nakasama sila sa co-op, so kailangan pumunta sila. Yun ang nakikita ko problema, yung mga individual, yung sila yung nahuhuli. Patuloy ang babala ng LTFRB sa transport sector na posibleng patawan ng multa ang mga wala pa ring taripa hanggang ngayon. Maningil man sila ng babang yung kasalukuyang yung previous na fare, i-charge na namin sila ng undercharging. Sa buong Region 1, nasa 85% na ng transport sector ang mayroong mga bagong taripa. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.